Basta Sports fans. I am Atom, the Airball Aralio, welcoming you to the Basta Sports Basketball Cup. And my partners for today are Coach Eric Altamirano and Ronnie, the Point Laureate Magsano. Idol. Okay, Coach, last week natutunan natin kung ano ang mga basics na kailangan ng isang basketball player. Ngayon, ano naman ang maasahan natin? Well, makikita natin ngayon kung paano ginagamit ang skills sa mga natutunan sa actual na laro. Malalaman din natin ang iba't ibang rules ng basketball. Ayos, ayos. Ayan, medyo naghahanda na ang Electron team tsaka ang Proton team. Teka, parang tig-apat lang yung mga players nila. Ganun ba talaga yun? Actually, sa professional game, 5 ang miyembro ng bawat grupo. Pero, puso na rin ngayon ang tatluhan, dalawahan, o one-on-one man lang. So bale basta patas yung number of players, okay na yun. Tama. May iba't iba din kasing positions ang bawat player. Andiyan ang center na karaniwang pinakamatangkad na player ng isang team. Ang guard na kadalasan ay pangdepensa ang laro. Ang forward, kailangan lumalaban sa rebounding, passing at scoring. At yung point guard na tumatayo bilang leader ng team sa aktual na laro. Siyempre, hindi natin pwede kalimutan yung referee, Coach. Referees kasi ang nagpapatupad ng mga rules and regulations para patas ang laro. Kagaya ng lahat ng basketball games, mag-uumpisa tayo sa jump ball. Sa gitna ng court, ipupukul ng referee ang bola at tatalon ang dalawang representatives ng bawat team para mag-agawan. Ayan! The Proton team gets a tap! Naku, hindi kaya magalit yung mga kasamaan niya kay Vince dahil siya natalo siya dun sa jump ball? Maling attitude yan, Atom. Dahil lahat naman nagkakamali. Sa halip, dapat mag-concentrate sila sa paglalaro. Alright. At yan, tumira ng 3-pointer si Robbie, and it's good! At dahil nakascore ang Proton, ang kabilang team naman ang magkakahawak ng bola. Inbound ang tawag sa pagpasok muli ng bola sa court. So bali yung kabilang team naman ngayon yung susubok makashoot. Tapos yung kabilang team naman yung titigil. Ang objective kasi ng basketball ay makapag-shoot ng marami. Habang pinipigilan ng kabilang team ay makapag-shoot. Oh, teka Coach, ano nangyari doon? Naglakad kasi si Arroyo na hindi nagdi-dribble, kaya tinawagan siya ng traveling violation ng referee. So bali ngayon, turnover na naman yung bola dun sa kabilang team. Tama, mabilis ka palang pumikap eh. At napansin ko rin na kung saan naganap yung violation, doon din naganap yung inbound, Coach. Aba, pinabibilib mo talaga ako ah. Ayan na, ayan na. Nakashoot na naman! Layup ang tawag dun, ano? That's right, Atom. Layup ang shot na yun. And we're back, Basta Sports fans. At sa pagpapatuloy ng laban sa pagitan ng Electron team at Proton team, nakiaraw yung bola. At ano nangyari, Coach? Ayaw niya ipasa yung bola. Aurelio should realize na ang basketball ay isang team sport. Walang nag-iisang player na nagpapanalo ng laro. Teamwork ang kailangan nila. Ayan, humito ang referee, Coach. 24-second violation si Araujo. Humingi ng timeout ang Electron team. Let's go now to our courtside reporter, si Slam Dunka, for the lowdown on time violations in basketball. Slam? Thanks, Atom. We're here with the official timekeeper of the game, Mr. Maning Oracion. Pag-explain nga po sa mga viewers natin kung ano ang mga time violations sa basketball. Sa basketball, mayroong game clock at shot clock.
game clock ang orasan para sa buong laro. Kapag tabla ang laro sa pagtatapos ng game clock, kailangang magpatuloy ang laro sa overtime. Ang shot clock naman ay may 24 seconds. Kailangang makapag-attempt na mag-shoot ang isang team bago maubos ang 24 seconds na iyon. Kung hindi, ibibigay sa kabilang team ang bola. Kaya pala 24-second violation dahil 24 seconds ang haba ng shot clock. Bawal ding tumigil ng mahigit sa 3 seconds sa ilalim ng ring ang isang player kapag nasa team niya ang bola. 3-second violation naman ang tawag sa hindi pagsunod dito. There you have it, ang mga time violations sa basketball. Back to you, Atom. Thank you, Slam Dunka. Sa basketball, bawal ang kahit anong physical contact na makakasakit, pagtulak, pagpatid, paghawak at iba pa, parang ganito. O ganito. O ganito. Technical foul ang tawag sa mga foul na sinadyang gawin at pwedeng makasakit ng ibang player. Technical foul din ang tawag sa pakikipagtalo, pagdisrespeto o pakikipag-away sa referee o sino mang opisyal ng laro. Kapag tinawagan ng player ng dalawang technical foul sa loob ng isang laro, paalisin na siya sa court at hindi na siya pwede maglaro sa larong ito. Dapat mag-ingat ni Araulio. Hanggang 5 fouls lang ang pwede sa isang player at naka-4 na siya. Hindi lang yon, Atom. Dahil sa foul niya, nabigyan tuloy ng free throw shots ang kabilang team.